Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng chicken kare-kare, mga kapudibis. Ayan, andres natin tuwig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta Ayan, na po. malakas ang ulan. Yes. Walang tigil ang ulan. Kaya ingat po. Magdamag yung ulan eh. Kaya laki ng tubig. Kaya malaki sa na amin. naman yung tubig sa amin. Manganta na mga kaputipis. Sandok na kayo mura, manganta mo. Sabi-sabi, tamo mangan. Then kukuko po nanap mo kasanting. Kaya salamat po kay Ate Dada, Kusinang Kabalen. Ayan. Huwag na lang po kayo lumabas sa sa baha tsaka sa ulan para di po kayo magkasakit. Yes. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Kaya may sarsa. Ay, may sarsa. Manganta na po. Manganta mo. Ano naman? Bagoong. Mapinat siya po. Ne? Grabe, sarap. Bagoong. Bagoong. Ay, bawal ka? Bawal si Bibian ng bagoong. Talong-talong. Puso ng saging, hindi puso ni Valerie. May bagoong. Meron din tayong puso. Sarap. Manyaman. Sobrang mahal yung gulay ngayon, no? Ayan, yung kabalanta mo, Ken. Makabebe, Kandava, Masantol, Minalin. Ayan, mimingat ko po. Ken, mga kabalan mo matas po yung ganun kayo, no? Mag-evacuate na po kayo, ne? Yan ako po mag-stake in balay. Sobrang matas po yung ganun. Ingat ko po kayo, mga kabalan namin. Ayan. Hindi lang sa buong Pampanga na, mga kapulibis, lubog na. Sa amin yung Labaw.
Lubog. Lubog din sa atin. No? Buti na lang mataas po yung bahay namin dito. Pero sa ano? Sa daan, lubog. Mm-mm. Hindi na pwede yung mga sasakyan talaga. Maglakad ka na lang, mamalengke papunta dito na Santo Tomas na. Hanggang sa ano yun sa amin? Bewang. Mm. Pag damag yung ulan niya, Malakas. malakas yung ulan. Meron ba tayong bagyo? Habaga lang. No? Bakit ba? Kaya meron tayong bagyo. Siyempre, hindi lang yung mga tao ang iligtas niya, pati yung mga alaga niyo iligtas niyo. Oo nga. Tignan mo ikaw, yung baboy mo. Naligtas. Oh, yung baboy ko, dalawa. Mm. Niligtas ko. Diba? Siyempre ba, mataba ito yan. Oo. Mataba yun. Kaya kailangan natin iligtas. Ibebenta natin sa piyesta yun. Mm-mm. Mahal kasi yung ano niya, yung pagkain niya. Saan? Tingnan mo sa ano, sa Colombia, yung earthquake, niligtas niya yung aso niya dang. Ay, oo. Ito yung namatay yung ano niya, yung aso na buhay. Yung ano, naligtas yung ano. Mm. Yakap-yakap niya yung aso niya. Tapos siya namatay siya niya. Mm-mm. Yung iba naman, yung aso yung nagliligtas, no? Mm-mm. Iligtas niyo yung mga alaga niyo, aso Mm-mm. niyo, pusa, manok, ano pa. Kaya ka Joshua, ligtas na yung aso mo. Shoutout kaya ka Joshua. Mm-mm. No? Wag na mag-alaga kung di kaya, no? Sarap. Pechay. Mm. Sarap. Sarap ng talong. Mm. Sakto na siya. Okay. Rice pa. Huli na lang ako. Yan.
Lambot. Try nyo na po magluto ng kare-kare chicken. Chicken kare-kare. Masarap. Rice ba? Chapa rice? Ayoko na. Ikaw gusto mo paras? Ayun, gulay na lang. Sarap ng ano. Sorry kami. Dami niyang bigat, no? Mm-mm. Yung bagong sarap. Crispy. Ayan, sarap na kaputi. Hindi tayo makalabas, kaya yung mga buhok namin ni BBM puti na. Bawal tayo lumabas eh. Baha talaga, kahit saan. Ang sarap mga Kafu TV. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Huwag po sana kayong magsasawa sa amin ni BBM. At syempre, mag-follow na po kayo sa Facebook page po namin at mag-subscribe na din po kayo sa YouTube channel. Mag-like and mag-share na din po kayo. Mag-comment na din po kayo. At mag-comment na din po mag-comment na din po kayo sa mga gustong magpa-shoutout. Yes. Para sabay-sabay na po kayo ma-shoutout lahat sa next mukbang po. Yan. Ingat po palagi and wag na pong lumabas pag malakas po ang ulan tsaka pag may tubig po wag na pong lalabas. Yung mga baka leptospirosis, no? Sa taga. Kung madumi yung tubig eh. Mm-mm. Lalo na kung hindi siya natatanggal yung tubig. Kung naka-stack lang siya. Oo, wag na po kayo magbota po kayo. Yan. Suot kayo ng bota pag lumabas po kayo sa patubig. Yes, makapudibis sa agis namin pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga